Hello, chicken feet. Luluto na naman tayo ng chicken feet. Ang paborito ng bayan, mura na at masarap pa. 'Di ba? Alam nyo guys na udlot yung pagpunta namin sa ospital sa Pavilla kasi yung bata lang pala na yung patay na bata, yun pala yung nailabas na, dinala nila sa funeralia. Tapos yung mama, yung kapatid ko nandun pa sa ospital, hindi pa makakalabas. Gusto ko sana yung makita rin yung kapatid ko. Hindi natuloy kasi hindi pa pala siya pwedeng lumabas. Akala ko naman ngayong araw siya makakalabas. Kaya pumunta na lang kami ng Bonifacio Market para mamili ng peras. Kasi naubo yung anak ko. 2 linggo na, hindi pa nagaling. Pabalik-balik, lalong nangati, lalong ubo ng ubo. Sabi ko magpapacheck up sana, na-late kami ng gising. Bukas na lang siya magpa-check up sa doktor. Tapos, yan, linisin natin, nanuko to ng asin, binabaran ko ng asin para mamatay anumang bakterya niya. Tapos, iluluto na natin. Lamawan ko patot ng mainit na tubig, yung kumukulong tubig. Para yung mga natira-tira na balat ay matanggal. Kasi nakadikit siya eh. Ang gaganda po ng mga paa ng manok, puting-puti. Oh my gosh. Yan. Hindi ako nakapagluto kahapon. So ngayon ako magluluto. Para may ulamin namin. Okay, guys, thank you. Panoorin nyo yung way ng pagluto ko. Yung mga inilalagay ko, mga ricado, ganon. Ngayon dito muna tayo.